Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagkapala mula kay YAHWH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ang paksa po nating pagtutunan ng pansin sa araw na ito ay ano po ba yung pagkain na ibinigay ng Diyos o ni YAHWH para sa mga tao? Kasi hindi po marahil alam ng napakarami sapagkat dumating ka sa mundong ito at nakagis na mo na ang kinakain mo ay mga karne, gulay, isda, hipon. So, hindi ho natin alam kung ano talaga yung nakadesign o dinisenyo ni YAHWH para sa mga tao. At dito ho ay bibigyan ho natin ng kaliwanagan ano ba talaga yung ibinigay ng Diyos na pagkain para sa mga tao. Yung angkop. Ano po? Kasi meron hong mga pagkain tayo na kinakain na hindi naman pala talaga pagkain. Ang isang halimbawa ho dyan ay yung baboy. Hindi naman ho talaga ibinigay ng Diyos yan para maging pagkain ng tao. Pero kinakain ng tao. Sa hindi ho pagkaalam, sapagkat yun nga, nagising na tayo na ang ating mga magulang, ipinapakain na sa atin yung mga bagay na yan na hindi rin naman nila nalalaman kung pagkain. Kasi basta ang alam nila, karne, iniluto mo, nilagay mo ng mga lahok at naluto siya, pagkain na. Pero hindi po pala. May mga hayop na hindi niya ginawang pagkain, katulad ng kamelyo, daga, ayan, yung mga baboy, hindi ko talaga. So ito po ay nakalagay sa Genesis 1:29. At sinabi ng Diyos narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi sa inyo'y magiging pagkain. So ito pala talaga ang pinakapagkain ng mga tao, gaya ni Adan at ni Eva. At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat nagsisiusad sa ibabaw ng lupa na may buhay ay minibigay ko ang lahat ng pananim na sariwa na pinakapagkain at nagkagayon. Ultimong mga hayop po ang binigay niyang pagkain ay itong mga pananim na sariwa. Ano? And then sa 131, at nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, at narito napakabuti, at nagkahapon at nagkaumaga ang ika-6 na araw. So nakita niya na yung kanyang nilikha, hindi lamang sa mga pagkain, maging yung kanyang mga nalikha ay napakabuti. So dito iinog yung ating paksa. Ngayon, kung kasi dito ang liwanag at ayan. Ayan, bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi sa inyo magiging pagkain. Ito talaga yung para sa tao. Kasi kung matatanong ninyo, bakit Brad? May nagising tayo na kumakain tayo ng baboy, baka, manok, isda. Yun nga po ang kinagis na natin. Pero pagka binalikan po pala natin itong pangyayari sa Eden, nung hindi pa sila nagkakasala, talagang ito po. At maging nung nagkasala na po sila, may himatong din eh. 2:16, sabi niya, at iniutos ang Panginoon Diyos sa lalaki na sinabi sa lahat ng punong kahoy sa halaman makakakain ka ng may kalayaan. Datapwat, o bago pa ho, datapwat sa kahoy ng pagkakilalang mabuti at masama, huwag kang kakain, sapagkat sa araw na yan, ikaw ay kumain yan, ay walang pagsalang mamatay ka. So dito, sinabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, makakain ka ng may kalayaan. Punong kahoy yan, binabanggit na po. And then sa 9:3, yan pa rin Genesis.
Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Yan. 9:3 yan ng Genesis. And then 104 ng awit. 14:15. Kanyang pinatutubo ang damo para sa mga hayop at ang gugulayin sa paglilingkod sa tao upang siya maglabas ng pagkain sa lupa. Hindi ho lang napagtuunan ng pansin ng napakarami sapagkat sa kakulangan nga po ng pagsasaliksi. Ayan. Dito maliwanag na talagang yung gugulayin para sa tao. Hindi ho yung hayop. Napakahirap po na ginagawa nating basurahan ng mga patay na hayop yung ating katawan. Kumbaga, dead carcass ang tawag po dyan. Mga mapapansin nyo, pagka kayo ay mag-grocery, kalimitan ho dyan, may expire date kasi nag-expire ho yung mga karne na yan. Nakita natin mga nabubulok. Hindi ho talaga idinisenyo na yung mga hayop o yung mga karne ng hayop ay kainin natin sa ating ginagawang pag-aaral, no? Kasi mga patay na ho yan, mga bangkay na eh. Kung tutusin natin, hindi angkop sa katawan ng isang tao na pasukan mo ng isang dead animal or carcass. Yan yung katawan natin. Doon sa Job 28:15 o 28:5, tungkol sa lupa, mula rito manggagaling ang tinapay at sa ilalim ay wari tinuklap na apoy. Tungkol sa lupa, mula rito manggagaling ang tinapay. So, maliwanag po na talagang yung unang bago magkasala ang tao, talagang ang disenyo para kainin ng tao ay mga gulay, prutas. Yan po talaga ang disenyo ng Diyos para sa tao. At binigyan pa nga ho yan ang parang isang talinhaga ni Apostol Pablo do sa Bagong Tipan tungkol din sa pagtatanim ho eh. Sabi niya dito sa 1 Korinto 3. Sabi niya, Ako ang nagtanim, si Apolos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang siyang nagpapalago. Ano pat, walang anuman ang nagtatanim, ni ang nagdidilig, kundi ang Diyos ang nagpapalago. Ngayon ang nagtatanim at ang nagdidilig ay isa, ngunit ang bawat isa ay tatanggap ng kanyang sariling kagantihan ayon sa kanyang sariling pagpapagal. Sapagkat tayo ang kamang gagawa ng Diyos, kayo ang bukid ng Diyos at gusali ng Diyos. So, binibigyan niya dito ng talinhaga na sabi niya, kayo ang bukid ng Diyos, ang gusali ng Diyos. Ayan. Ayon sa biyaya ng Diyos na binigay sa akin na tulad sa matalinong tagapagtayo, inilagay ko ang pinagsasaligan. Di ba nagtatayo sa ibabaw nito? Ngunit ingatan ng bawat tao kung paano ang pagtatayo, sapagkat sino man hindi makapaglalagay ng ibang pinagsaligan, kundi ang nalalagay na ito si Kristo. Fast forward natin, sapagkat dito, 16, hindi ba ganyan nalalaman na kayo templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibayin ng sino man ang templo ng Diyos, gigiba ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal at ang templong ito ay kayo. Sabihin lamang mo dito na yung templo ho natin, huwag natin hong gawing basurahan ng mga patay na hayop. Hindi maganda. No? Yan sabi niya, kung gibayin ng sino man ang templo ng Diyos, ay gigiba ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal at ang templong ito ay kayo. Kaya maliwanag ko, kung gibain, paano ba nagigiba yung templo ng Diyos? Kung ang pinakakain po, puro mga patay na hayop. Hindi dapat. So kung mga gugulayin, mga punong kahoy na nagkakabunga, yan ho talaga
Kaya siguro marahil marami ang may sakit at marahil marami ang mga nangamatay na ay dahil po doon sa ating kinakain. Ano po? So ito ay maikling pag-aaral lamang na sabi nga natin ay napakalaga sapagkat kung maiintindihan lamang ng tao yung disenyo para sa ating mga tao. Ito, ulitin ko. Sinabi ng Diyos, narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi. Bawat pananim na nagkakabinhi. Ano man ho yan. Yan ho yung ibinigay niya sa atin. Na nasa ibabaw ng balat ng lupa. At ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi, sa inyo'y magiging pagkain. Kung ano man punong kahoy yan na nagkakabinhi, yan yung magiging pagkain. Tatandaan nyo na ito hindi pa ho siya nagkakasala. At nung magkasala na ho, eto na. Dumating na yung punto na sabi nga natin, imbis na ang kakainin ng mga hayop, damo, di na kapwa hayop niya. At nagpasimula ng kumipil ng mga hayop, ginawang pagkain, so and so. And the rest, history na. Kasi bago pa ho nangyari yan, napakahaba ng buhay ng mga tao noong unang panahon. Hindi naman natin hinahabol na ho yan. Hindi na kaya eh. Sapagkat binigay niya na talagang hanggang 70 ang buhay ng tao. Kung ikaw ay medyo maganda-ganda pa ang kuwan, aabot ka na hanggang 80. Ano ho? So, ito lamang ho. At pagka ito ay ginawa natin na habitual o yung pang-araw-araw nating pagkain ay itong bagay na ginawa niya, makikita natin na resulta sa ating mga katawan. Malayo ang pagkakasakit kasi nga wala hong mga kumbaga walang masamang epekto ang gulay, prutas sa katawan ng tao. Wala pong masamang epekto. Pero pagkakarne po ang iyong ipinasok sa iyong katawan, malaki ang epekto niyan sa katawan natin. Saan ba nanggaling yung mga cancer? Saan ba nanggaling yung sakit ng diabetes? O sakit sa puso? Saan ho ba galing yan? Hindi ho ba sa ating kinakain na mga karne? Ano po? So muli po, maraming pong salamat sa bawat isa na makapanonood ng video ito. At kung lulubin po, patuloy po tayong maglalabas ng video hinggil sa pagkain ng tao. Maraming pong salamat.